pala guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Today guys, Huwebes Santo. So meron tayong konting handa sa mga kababayan natin. So dito kami ngayon sa may parke. May konting salo-salo lang guys. So naghanda tayo ng guys, yan yung linuto ko kanina. Yan Yan ito guys. Meron tayong pansit. Sinahugan natin ng hipon at saka yung galamay ng pusit guys. Yan. At saka yung vegetable na rin, yung pampansit talaga. Tapos meron tayong fried rice. Yan. Tapos yung pusit. Yan. At saka ito guys yung lutong Ilocano, yung kilawin na isda. Yan. At saka meron pa tayong inihaw. Yan, isda guys. At saka ito yung kamatis at saka sibuyas. Lagyan natin mamaya ng toyo. At meron din tayong dinengdeng guys ng Ilocano. At meron din tayong salad panghimagas guys. At saka puto. Yan. Yan, so guys, nakita nyo yung natin, yung linuto natin. So dito na tayo sa may sa may parke guys. Yan yung mga kasama natin. Yan. Halos mga kababayan natin dito guys, mga Ilocano. Pwede kang magsalita ng gano'n pare. Pwede kang magsalita ng gano'n. Isang dabe, dama tawa ba? Yan, may inuman ng konti. Wala mga kasabor. Yan. Live yan. Live yan. Ito si parang wala mga kasabor. Ako'y kamangyan. Kamangyan. Saan parte? Ako ay Bungabong Oriental Mindoro. Aba? Mangyan. Mangyan ang lahi ko. Aba? Pero Mangyan ay nabandot ko sa imang mangyan. Mindoro. Wala problema yung mga kasabor. Natikim lang. Sabi yung aso, ba't kayo lang ba? Ako naman. Ayan guys, so lang, konting salo-salo lang. Iko mo Huwebes Santo ngayon, kaya hindi tayo pwedeng kumain ng karne. So, mga isda lang. Ha? Ayan. Tinawagan ka. Yan yung kumpare natin na Villasis, Pangasinan. Yan. Dito bangir. Yan si Mrs. at saka yung kumare namin na isa. Dito bangir ko naman. Kita may natatanin. Kainan na guys. Oh. Dito kami sa gilid ng highway mismo. Mucho gente. Kaibigan namin, taga Colombia. Yan. I love you, Ure. Yan. Uwi na yung kasama natin na waiter natin sa trabaho, guys. Muchas gracias por todo. Adiós. Gracias, un placer. Amiga, Adiós, mami. Sa inyo to, ate? Ano pa ilalagay mo dito? Wala na, ito na. Yan. Pero kami guys, maiwan pa dito. Yung mga maton. Mga maton, veteran. Mga veteran. Mga veteran na. Yung agwaan, ano pa nila yan? Isang Mga babae uwi na daw. Ito ding bata. Malapit ko dito mga bahay. O, kanina to. Sa akin yan. pare, kapatid, tatay, nanay. Subukan mo minsan. Subukan mo ako.
Yan. Guys, kailangan natin na itapon yung mga basura natin. Ito siya guys, oh. Yan. Ang basura dito guys, tatapon sa tamang paraan. Yan. So ito guys, abutin kami ng ano, hanggang gabi. Hanggang buka lang. Nasa alas 7 pa lang tayo ngayon, so Magandang usapan. ang gabi. Yan. Hola. Sa gulong ng motor, tornilyo. Duro naman ako. Yan. Nakikinig lang dyan guys, dyan oh. Oh, yan. Usapang negosyo guys. Tungkol sa negosyo kasi. Oo. Maganda yan dahil para may silbi yung mga ipon-ipon dito dahil negosyo sa Pilipinas. Oo naman. Hindi tayo laging nasa ano. Kailangan mag-isip tayo ng paraan sa negosyo sa Pilipinas, di ba? Ano naman, auto-supply. Auto-supply yan. Pero pare, ang doon ka bumibili sa organita. Balintawak. Balintawak. Kasi bagay pa Kami ang bumabagsak sa Balintawak. Kasi kung Ito na, wala na. Kung makikita ko Alam mo, Ayan, ang oh. Balintawak pare, ilang kanyan, ilang Wala ka balintawak mo aming bagsakan? pag pumunta sa Kabalintawak, ilang kanyan, ilang expressway yan ang sinasaksak nila. manggahan lang kami, Quezon City lang kami. Pag sa amin, Meron kayong ano, expressway, Tolpi. Tolpi. Sa amin mula Kaya Manggahan nga ang hanggang Tolpi. Balintawak is medya oras lang yan. Marami ng tulpi ngayon dyan sa North Expressway. Si, Papuntang La Union, papuntang Pangasinan, marami ng Maraming Yan. tulpay. Diyan kayo Ang kulay nyo malulugi. is mura. kaya nga sa Kaya akin, yung malaki gawa na purong ka pare. Tulpi. Tulpi. Diyan kayo malulugi Kasi kasi expressway yan na marami tayo. ng ganyan dyan eh. Kaya kailangan pag magnegosyo Alam mo, kayo niyan, pare. maramihan. Isang bagsakan ka mo. O isang bagsakan. Oo, yun. Kasi ganun din ang ginagawa ng kapatid ko ba? Oo. Kasi sa kanya, bagyo, tapos kuha siya ng binggit. Siyempre, pare, tignan mo, may 5 sang bagsakan. Mabagsakan mo siya. Ah, Si, sa Balintawak mismo. Hindi. Pwede ka mag-direct ng Manggahan. Sa lugar namin, at least ako ang sasambot. Kung nandito man ako, kung malugi man yung aking taga-sambot doon, ako magbabayad sa kanya kasi akong dito eh, hippie ako sa kusina eh. Oo, yun. At least may pambayad ako sa'yo. Tama ka dyan. Oo. Kasi ako lapaplato eh, ako hippie. Wala sang Iba. Ano to guys, usapang negosyo na to guys. Sila hindi. O, tama naman siya kasi may punto naman sila na kahit nandito tayo, kailangan natin na magnegosyo sa Pilipinas, di ba? Oo. Yan. Eh kung malugi man yung hawak niya doon, siya ang magbabayad. Oo, tama. Tama yun. Pipirma ko agad sa kontrato. Nay, abaw. Yan. Sabi ko yung Negosyo. magalaban pa. Pag muna wala si President. Umihi. Pag nagpaalam ako sa kanya, hindi niya ako payagan. Pag nagpaalam ako sa mismong may-ari, hindi ako payagan. Ay, dito na ako. Pero, May bonus pa. may bonus pa, no? Kikita ka pa. Oh, yun. Maganda yung usapan niya. Sana all. Masabi yung Negosyo eh, bagay dito ka nagtatrabaho, tapos eh negosyo sa Pilipinas meron ka. may babagsakan talaga. May babagsakan. Parehas Yun ang ng maganda. negosyante. What's day? Mm. Bago isitin talaga kung magbiduras ka, may babagsakan ka na. Kasi yung pisto, unang-una pa, ay mga bababaw doon, mga veterano. Yung anak ko. Eh kasi pag yun ay nalugi, Papa, fish back. Ay di, sahod ko. Ito. Kuma. Alam mo ang negosyo sa Pilipinas? Sa tao, hindi sa pisto. Kasi hindi natin maiwasan nandiyan ang bagyo. Kung talagang maboka ka, di ba? Maboka ka sa pagtitinda talaga. Oh. Kahit yan mapanood ng aking mga kamag-anak sa Yan. Pilipinas, sasabihin ko, magtinda ako doon ng 5,000 o 3,000 lang, pwede na ako kumita ng 500. Oh. Hindi ako amo. Hindi ako katulong. Amo. At least boss ka. Oh, boss. Yan. Saan yan yung negosyo mo sa Pilipinas? Sa Quezon City. Quezon City. Manggahan. Manggahan. Bagsakan Market Mall.
Bagsakan Market Mall. Yan. Yan ang maganda. Bili kayo doon, mura. Yan guys. Bagsakan Market Mall sa Quezon City. Quezon City. Alam nyo na yan ha. Yan. Kung nagtinda dyan, Mangga. Oh, manggahan. Oo. Halos araw-araw ko mag-live. Muna. Pero nung nabwisit na ako, nawala na akong bana. hindi pa makakuha na. Huwag kang bastos. Huwag mong pera. Kasi ang bawat binta ng isang buminta yan ng 1,000, 3,000. Masaya na yan. Kasi makabili na kami. Ganun pala yung guys. Kulang yung kinano. Hindi yung inaalahat yung malaking malaki na. Kasi pag umangat ka ng malaki, hindi mo kaya, susugal ka, isa ka. Tagal dito. Sa 11 pa nga eh. Tapos Marami dyan pumasok ng mga vendors. May palibasa vendors kami. Sa pool 1991 na marketing ng street. Ng lahat ng kanto dyan, pinagtutumpukan ko ng kanya. Pwede pa yun sa Umuuna lang ako ng 300. Kaya ko na rin kinain 300. Unang ko 300. Kasi pinakaya. Kumukupo na doon. Pero pagalingan ng kanya ng parang sa metro. Ayun, karami loading ko din yun. Yan guys. Oh. Meron tayong nagpapaalala sa atin kung paano magnegosyo sa Pilipinas. Yan. Ito talagang nag-negosyo siya guys ng ng Nandyan yung mga vegetable guys sa dumating Pilipinas. na. Yan. Bilib sa akin. Ito yung ito na rin yung guys, yung isang presidente namin dito sa Madrid. Dito sa compound namin dito. Ang negosyo sa Pilipinas, pinag-uusapan lang. Ah, yan. Yan. Time out muna ako. Oh, time out. Guys, cut muna daw. Tutuloy natin. Habang magbisikleta. Paalam ka na, tol. Maraming salamat sa aking kaibigan at ako'y naimbitahan dito sa napakagandang parking ito. Hindi ko akalain na kami makakarating sa lugar na to kung hindi dahil sa iyo, kaibigan. Maraming salamat. Para si Turpo. Unang-una kaibigan na gusto ko sanang makakita sana ng kon ba? Pwede bang kon? Kaya nga lang medyo gabi na, wala na kaming masilawan. Maga ba? Ayun. Tinan mo naman ang kaibigan, tinan mo naman ang purma ng mga kamangyan. Oh no! Makatungtong lang ng abroad, akala mo nakatungtong lang sa kalabaw. Mga kasabor. Subscribes na. Ilagay ko mga kamangyan. Yan. Ako po yung mangyan. At pag may nagtanong, Bungabong Oriental Mindoro. Okay? Ay shout out sa mga utol ko, sir. Sinisir mo dyan. Ay shout out pala sa kapatid ko sa Norway at saka sa Russia. Wag po kayong mag-alala kay Kamangyan kasi Buhay pa. okay lang po kami sa Spain. Kita mo may hawak pa nga. My God. Yung mga anak ko pala ay shout out, pasensya na sa laging laging galit ako kasi talagang galit. At mahal na mahal ko kayo. Ayun. Hindi kayo makukulangan, hindi kayo madagdagan. Maraming salamat sa mga kapatid ko pala sa tumulong para magbago ang buhay ko. Kasi sa Pilipinas, para tuba lang ako eh. Maganda. Maraming subscribe yan bayaw. Maraming Sana sa mga kaibigan ko sa marketing, mga marketing sa Quezon City, Manggahan, sana please subscribe to Sabor channel, no? Very good. Nandito na ang kumpare mo sa Spain, huwag kang mag-alala. I'll be back. Medyo nakala. Ayun. Yan, ito guys yung yung isa nating kababayan dito na gusto nilang i-vlog yung negosyo nila sa Pilipinas, ba? Yan.
hello guys. Ano ba sa Pinas yan? Good morning sa inyo lahat dyan. Kumusta kayo lahat dyan sa Pinas? At ano, sana maayos yung pagtitinda nyo. Okay. God bless sa inyo lahat. Maraming salamat sa vlogger na to na kami na naunlakan ng isang salaysay na kami po ay nanggaling sa isang tribo ng Kamangyanan at napunta sa Espanya. Hello nga pala dyan sa ano nga tawag doon sa ano pa dyan sa Norway. Hi May. Sa kapatid ko sa Norway, Thank you saka very sa much. Russia, mga kaibigan ko, sana all. Yan guys, medyo Ako pala ba na ako hanggang alas 12 ng ating gabi. may amats na kami, so hanggang sa muli guys. Maraming salamat muli sa panonood. Kita-kita sa susunod na video. Kami mag-inom ni Paalam. Ayos.